Hello guys! Welcome to my vlogs. Ang vlogs ko ngayon ay unboxing pa rin. Unboxing from Lazada. Yung ano ba yun? Yung sinasabi nilang free Roblox combo Flex bundle. Yung mga ano ba yun? Yung unboxing yung mga gadget ba yun? Yan, ito siya. Awan ko kung anong mayroon dito, hindi ko alam. Basta nasa lang to, nasa 990. Yan. Wala pa. Guys. Ano po guys? Bubuksan ko na. Okay. Ito yung unboxing ng Lazada. Buha ko dito. Okay. 1. Ito yung una kong buksan sa unboxing ng Lazada. Yung may mga gadget. Ewan ko kung ano to. Ito ba talaga to? Ano na to? Uy, bra. Uy, ano to? Malaking bra. Guys, malaking bra oh. Para sa akin. Pero ang ganda. Ganda niya. Okay. Ayan. Unang unboxing niya. Niya. Pwede na. Nakabawi. So, ito naman. Dito guys, isa. Pangalawa. Ito naman. Headset. Headset siya. Guys, headset ko. Okay. Para sa anak ko. Headset. Kasi gusto niya yung headset. So, may headset na siya. Ganda yung unboxing ng ng Lazada sa Roblox bundle. Flexi Blue. Pangatlo. Ano naman to? Teng. Uy, pangalan ng ano to? Pangalan ng cellphone. Hawak ka ng cellphone. Hawak ka ng cellphone. Guys, hawak ka ng cellphone. Ayan. Wow. Paano ba to? Hawak ka ng cellphone. Parang binuksan na siya. Parang binuksan na. Ano ba? Guys, ito guys. Ito pa, ito pa ganun.
guys. Oops. Tapos, ito. Ano pa? Ano ba to? Paano ba to, guys? Ano ba? Ito. Guys, paano? Tuturuan nyo nga ako, guys.